Yo, nagtataka ka ba kung bakit nag-gold lane Phobius yung Echo? Kung iisipin mo, hindi naman sobrang late gamer at item dependent si Phobius. Marami din namang gold laner na open sa draft na to. Tulad ni Beatrix na top 1 lang naman pagdating sa highest game played sa gold lane. At highest win rate din siya na may 66.67% sa gold lane. Open din si Popolin Kupa na meron ding 66.67% win rate kaso 3 matches lang. At si 1-1 na top 2 naman pagdating sa gold lane highest pick ban rate. Pero bakit si Phobius? Bago ko sagutin to, gusto ko lang i-share sa inyo yung stat ni Phobius ngayon. Alam nyo ba na top 3 lang naman siya pagdating sa overall pick ban rate? At top 2 naman siya pagdating sa overall highest win rate. Top 1 dito yung mga 100% yung win rate kasi isa o dalawang beses pa lang silang napipili. Top 2 naman silang tatlo nila Esme at Clue na pare-parehas na may 5 matches. Napapaisip ka na ba bakit biglang tumaas yung pick ban rate at win rate ni Phobius ngayon? Kahit na puro nerf ang nakukuha niya nung mga nakakaraang patch. Well, tingin ko kasi unti-unti nang nawawala yung sustain meta. Hindi ko alam kung dahil lang ba nawala yung V-Wise kaya siguro natatabunan na ngayon yung sustain meta. To the point na sa buong week 1, isang beses lang na-pick si Estes at never siyang naban. Si Rafaela naman kahit papano na-pick ng 2 beses pero never ding naban. Dahil dyan, bumabalik na naman tayo sa mga pang pick off o kaya pang set na roamer. Tulad na lang ni Cho na meron lang namang 100% pick ban rate. Tama ka nang rinig, sa lahat ng matches nung week 1, kung hindi na-pick si Cho, nakaban siya. At sa 10 matches, 70% lang naman yung win rate niya. Ganun ka-successful yung Cho nung week 1. Ang current top 2 roamer naman natin ngayon ay si Matilda na may 73.33% pick ban rate. At ang top 3 natin na 9 na beses lang namang napili, walang iba kundi si Ruby. Kung iisipin mo, anong common sa tatlong yan? Tama ka dyan, Dash, na gustong-gustong kalaban ni Phobius. At hindi lang dyan natatapos yan, dahil wala na yung sustain roam ngayon, syempre mag-a-adjust din yung mga jungler. Sino-sino ba yung top jungler natin ngayon? Tabla lang naman sa number 1 spot si Lancelot at Paquito na parehas may 80% pick ban rate. Tama ka ulit ng iniisip, punong-puno na naman sila ng Dash. So in general, dahil wala nang gumagamit ng sustain meta, kaya kahit puro nerf, masayang masaya si Phobius sa pagbabalik ng mga malilikot na hero. Balik na tayo ngayon sa draft ng Echo versus Bren. Kaya siya pinili dito kasi una, yung main counter ni Phobius na si Esmeralda ay napick na din ng Echo. Tapos tignan nyo, lahat ng hero ng Bren may dash kaya napaka-perfect talaga ng Phobius sa lineup na to. Ang tanong ngayon, dapat mo bang gayahin yung gold lane Phobius sa rank game? Kung nasa solo queue ka, hindi. Bakit? Kasi ginawa to ng Echo hindi dahil malakas si Phobius sa gold lane. Ginawa nila to dahil sa strat nila. Parang bumabalik kasi sa funneling strat yung Echo ngayon. Kung hindi nyo naabutan yung funneling strat o yung tinatawag ding hyper carry strat, ang concept nito, ifa-funnel o ibibigay nyo lahat ng available resources sa iisang hero lang, which is normally yung jungler, para siya yung magbubuhat sa inyo sa laro. Kaya makikita nyo, himbis na yung gold lane, si Benecutie yung magiging position 1 pagdating sa gold priority, yung jungler na ngayon, si Cartesi yung nagiging position 1. At hindi lang to nangyari sa game na to. Ito yung ginagawa nila halos sa lahat ng laro nila sa Echo. Ito din yung dahilan kung bakit hindi natin sila nakikitang pumipick na marksman sa gold lane. Kadalasan fighter lang yung hero nila para hindi sobrang item dependent tulad nila Paquito at Yuzong. Paano naman kung Phobius mid lane katulad ng ginawa ni Aqua ng RSG? Kung solo ka, hindi pa rin. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video.
Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito iraraffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Hindi kasi tulad ng mga normal na mage sa mid lane, sobrang situational lang ng mid lane Phoebus. Kaya lang naman siya pinili sa draft na to ay dahil una, kailangan nila ng taga-cancel sa ulti ni Eve. Perfect na perfect yan, yung skill 2 ni Phoebus. Pangalawa naman, perfect trigger din ng ulti ni Phoebus si Ruby at si Paquito. Ngayon, pag-usapan natin kung ano yung mga condition para sa mid lane Phoebus. Una, syempre kailangan wala yung kryptonite mo si Esme. Dito, kahit hindi na ban si Esme, pinik si Phoebus ng RSG nung napick na yung Ruby para sa XP lane. Kasi sigurado na sila na Jungle Paquito to at Roam Johead. Kung napapaisip ka, bakit pwede namang Gold Lane Esme o kaya Gold Ruby XP Esme? Pwede nga, kaso pag pinilit yan ng NXPE, gulpi yung makakatapat ng Beatrix kahit na Gold Lane Ruby man yan o Gold Lane Esme. Pangalawang condition naman, dahil Burst Mage yung papalitan mo sa mid lane at hindi ka naman Burst Mage, nababawasan yung threat ng magic damage ng team nyo. Baka hindi bumuo ng magic defense at mag-focus lang sa physical defense yung kalaban. Mahihirapan ngayon yung assassin at marksman nyo. Kaya para mag-compensate sa magic damage, mas maganda sana kung may iba ka pang kakampi na magic base din yung damage. Sa draft na to, ito yung glue na may napakakating skill to the point na kayang sumolo kill ng kalaban at yung skill 1 naman ni Rafaela kahit papano magic damage din yun. Yung pangatlong condition naman na naiisip ko ay wave clear. Alam naman natin kung gaano ka-importante yung matulin na wave clear lalong-lalo na sa early game. Pag mabagal kang mag-clear ng wave, mauunahan kang umikot ng kalane mo. Kaya para makabawi dito, pinapartneran nila ng Rafaela yung Phoebus ni Aqua. Makikita nyo sa early game, laging ina-assist ni Rafaela si Phoebus para matulin siya makapag-clear ng wave. Tapos sabay na silang iikot. Yan lang yung mga napuna ko pagdating sa gold lane at mid lane Phoebus. Wala namang nagbago sa gameplay ni Phoebus, kaya kung hindi ka pamilyar sa kanya, isisingit ko na lang din yung Phoebus analysis ko sa XP lane galing naman sa gameplay ni Edward. Yung passive niya, tuwing may tatalon, lilipad o kaya makakaladkad sa paligid mo, mababawasan ng 1 segundo yung cooldown ng skill mo. First skill naman, ito yung magiging main damage at sustain mo. Kasi tuwing tatama to sa hero, bukod sa damage, magkakaroon ka ng shield na base sa HP at magic power mo. Kaya bagay na bagay dito yung Clock of Destiny at saka Blood Wings. Kumakalat din yung damage nito pag tumama sa hero o kaya sa jungle monster. Yung second skill naman, ito yung magiging trigger ng last skill mo. May bilog na lalabas sa lupa tapos pagkalipas ng 1 segundo, may higop sa gitna lahat ng nasa loob ng bilog. Hindi ko alam kung engot lang ako pero hirap na hirap akong patamain to. Kaya bumibili ko ng Ice Queen Wand para kahit papano mas slow muna yung kalaban, mas may chance na magstay sila sa bilog. Dahil madalas ko din namang hindi napapatama to, ginagamit ko lang din to pang check ng damo para malaman kung may nagkaabang sa akin.
Sa last skill naman, tuwing may tatalon, lilipad o makakaladkad sa paligid mo, pwede kang mag-teleport sa kanila na may kasamang damage. Dati ng first skill mo, may bigay din tong shield na based din sa HP at magic power mo. Kaya sulit na sulit talaga sa'yo yung COD at Blood Wings. Medyo mabagal din yung cast animation nito kaya malaking tulong din yung slow nung Ice Queen 1 para maihabol mo yung hampas ng first skill mo. Tulad ng sabi ko kanina, walang combo kay Phobius, ini-spam lang talaga niya yung first at ultimate niya para sa sustain. Tapos tamang alalay naman sa skill 2 para ma-activate mo ulit yung ultimate mo. Bukod doon, gumagamit din si Edward ng Flame Shot para ma-activate niya ulit yung ultimate niya. Unang-una at pinaka-importante sa lahat, dahil sa mechanics ni Phobius, mas natitake advantage mo yung skills mo pag maraming nagdadash sa paligid mo. Kaya make sure na lagi kang present sa mga clash, lalong-lalo na sa mid to late game. Huwag ka lang tumambay sa lane mo. Tignan nyo to, galing sa bot si Edward pero tatakbuhin niya talaga yung clash sa top. Dahil dito, naubos nila yung Bren at dito na din nagumpisa yung comeback ng Blacklist. Hindi niya rin tinitipid yung paggamit ng skill 2 niya, lalong-lalo na kung wala sa mapa yung mga kalaban. Huwag ka ding matataranta pag nadadalaw ka at huwag na huwag kang tatakbo ng diretsyo. Mag-skill 1 ka habang umaatras. Make sure na natetig advantage mo yung shield galing sa skill 1 mo, parang yung ginawa ni Edward dito. Kay Oheb, dalawang execute. So alam nila this is a sustained battle. Hindi yata nila kaya si Edward dito even with the Diallo card. Dito na si Wise. Hindi nila kinakaya. Di kaya? Ang sakit sa ulo. Dahil nate-teleport ka ng ultimate mo sa tabi mismo ng kalaban mo, may mapagkakataon talagang mapupunta ka sa bad spot. Kaya huwag kang trigger happy na spam lang ng spam ng ultimate. Pwede mo namang i-reposition muna yung sarili mo, saka ka na lang ulit mag-ultimate. Matagal naman kasi yung duration at malawak din yung range niyan. Parang yung ginawa dito ni Edward, nag-flicker yung Ruby kaya nakapag-ultimate siya. Kaso, nasa loob na siya ng tore. Kesa i-spam yung ultimate niya, ang ginawa niya, bumak muna siya ng konti para lang hindi tuloy-tuloy yung damage ng tore sa kanya. Tapos, saka na lang ulit siya nag-ultimate. Kung pinilit niyang i-spam yung ultimate niya doon, baka namatay siya dahil sa damage ng tore. Tulad ng sabi ko kanina, medyo mabagal talaga yung cast animation ng ultimate mo. Kaya may mga panahon talagang hindi to tumatama sa kalaban. Kaya minsan, tinatimingan talaga ni Edward yung paggamit ng ultimate niya. Pag na-crowd control na yung kalaban, o kaya nakapag-dash na to. Hindi lang siya basta talon ng talon. Pagdating naman sa build, may dalawang build path na sinusunod si Edward. Pag lamang sila sa early game, nag-burst build siya. Pag nalugi naman sila sa early game, nagtatank build na lang siya. Ang kagandahan kasi kay Phobius, hindi lang magic items yung beneficial sa kanya. Maganda din para sa kanya yung mga defensive items. Kasi nag-i-scale din yung shield ng mga skills mo sa total HP. Sa burst build, inuuna niya lagi yung Clock of Destiny. Ang perfect kasi ng item na to kay Phobius. Kasi yung bigay nitong magic power at HP ay parehas na nakakatulong para lumaki yung shield niya. Dominance Ice naman kasi lagi kang nasa tabi ng kalaban kaya mate-take advantage mo talaga yung anti-sustain na aura. Next, yung Ice Queen 1. Dahil medyo mabagal nga yung cast animation ng skills mo, malaking tulong yung slow nito para tumaas yung chance na mapatama sila. Dagdag mo pa yung bigay nitong magic lifesteal na additional sustain na din. Sunod dito yung Oracle para mas mapalaki pa lalo yung shield mo at magic defense na din. Kasi malamang sa gantong panahon may item na din yung mage ng kalaban.
Tapos, Bloodwings naman para sa last item. Tulad ng Clock of Destiny, napakalaking tulong ng magic power at additional HP na bigay nito para mas lumaki pa yung shield na galing sa skills mo. Sa defensive build naman, same lang din sa burst build na inuuna niyo yung Clock of Destiny at saka Dominance Ice. Tapos, situational na yung kasunod. Depende kung ano yung kailangan mo. Kung physical defense, pwede kang mag-antique kiras. Kung magic defense naman yung kailangan mo, pwede kang mag-oracle, Athena shield o kaya radiant armor. Oo nga pala, nakita nyo na ba yung Snowbox in-game event? Kailangan nyo lang mamili kung saan nyo gusto mag-draw. Kung sa Elite Box o sa Epic Box. Ang kagandahan dito, guarantee na yung Elite skin mo pag nag 5 times draw ka sa Elite Box. Tapos Epic skin naman yung guaranteed pag nag 5 times draw ka sa Epic Box. Ito nga din pala yung probability ng mga pwede mong makuha. Pwede mo ring makuha dito yung collector skin ni Farsa at saka ni Johed. Kung wala ka namang diamonds pang draw, huwag mong kalimutang mag-pre-register dito para makakuha ka ng mithril case na usually pinangpapalit sa ticket para sa libreng draw sa Snowbox event. Yun na lang muna sa ngayon, promise. Salamat sa panonood. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.